Good morning mga ka-Inday, this is Inday and welcome back to my channel! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko sa my YouTube channel. And today's video guys, magluluto tayo ng tinapa with egg. So ayan mga ka-Inday, magluluto tayo ngayon ng tinapa with egg kasi wala kaming ulam ngayong umaga. So ayan mga ka-Inday, mega shout out po kang Ate Evelyn at saka kang Kuya Eddie at saka kang Ate Noven R. Thank you so much po and keep safe always, and also to Eileen Bisdak from Turkey. And today's guys, magluluto tayo ngayon ng tinapa with egg. So ayan guys, mag-prepare muna tayo. So let's go! So ayan mga ka-Inday, magpapainit muna tayo ng kawali. Ayan. At saka bago yan mga ka-Inday, mag-mix muna tayo ng tinapa with egg. So ayan mga ka-Inday, at i-open siya ang tinapa. Charot! Wait na mga ka-Inday. Wait. So ayan ang mga ka-Inday, na-open ko na yung tinapa. At saka ngayon guys, ihahalo ko to siya dito. Ihalo ko siya dito sa yahoo. Tingnan nyo guys. So ayan mga ka-Inday, ito po yung egg. Ako po ng buwakon. Dapat dalawang egg mga ka-Inday para mas masarap. Kailangan natin batirin mga ka-Inday. Tsaka mga ka-Inday, ilalagay natin siya dito. Dapat haluin natin. Para masarap. So ayan mga ka-Inday, natapos ko na itong batilin. Kasama na yung egg. Ito. Sarap! And then mga ka-Inday, lulutuin na natin siya sa kawali. So, let's go! So ayan mga ka-Inday, lalagyan natin na mantika.
Maliit po yung abuhan ng kapatid ko dito. So, ayan mga ka-Inday, ilalagay na natin itong mga laman. Ayan, haluin natin mga ka-Inday. Hintayin natin para mag-brown yung bumba at saka so, yung mga ka-Inday, lalagyan na natin itong tinapa with egg.
So, yun na nga mga kainday. Ito na po yung finished product natin sa tinapa with egg. Ito po. So, ayun na nga mga kainday. Tapos na po tayo sa pagluluto. So, kakain muna kami. Bago kami kumain, guys, please subscribe, mga kainday, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click the notification bell at para naman ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And mega shout out po sa inyong lahat. Please keep safe always po sa inyong lahat. And always pray, mga kainday. And also, mega shout out kang Kuya Eddie, at saka kang Ate Evelyn, at saka kang Novin Art. Thank you so much po sa inyo, at saka kang Eileen Bisdak. And, guys, today's nagtatapos ang ating video. So, I'm Inday, and bye. Keep safe always. Take care. God bless.